Let us now discuss the equivalence of DFAs and NFAs. Since every DFA is an NFA, it is clear that the class of languages accepted by NFAs includes the languages accepted by DFAs. So, this very common sense. It means that any language being accepted by NFA is also being accepted by DFA. Theorem. Let L be a setup accepted by an NFA, then there exists a DFA that accepts L, or that same language. Note that automata are equivalent if they accept the same language. So now, let's proceed to our example. How to convert this given NFA to DFA. Given this NFA, how are we going to convert this to DFA? So, first, we need to use this formula. The formula that we're going to use is Q prime is equal to 2 raised to Q. So, this formula is to determine the number of states that you're going to use for your DFA, where Q stands for the number of states in our given NFA. Okay? So, if you will notice, in our given, we have two states, Q0 and Q1. So, replace that Q power by 2. So, we have 4 states for our DFA. Applying the power set of a set, I have taught you about that already in our previous lesson. So, let us list all the states that we're going to use for our DFA. So, those are Q0, comma, Q1, Q0, Q1, then null set. So, when you list the power set of a set, so obviously power set, listing all the subsets of a set. So, if you have 2 given elements, what you're going to do, first thing first, isa-isahin nyo siya. So, Q0, Q1. So, after nun, dahil dalawa yung elements, so dalawahan, and then null set. Always remember na subset ng isang set ang sarili niya at ang empty set. Always. So, now, let us create our initial graph. So, from this given form, makakapag-create na tayo ng graph. So, eto na yung ating initial graph for our DFA. Okay, so first, we know in our original NFA, ang ating starting state or initial state is Q0. Ang ating final state, yung may double circle, Q1. So, ang gagawin natin ngayon, kailangan nating i-draw yung ating initial state. We have Q0. Same thing. Kung ano yung ginamit mo sa NFA, gano'n din gagamitin mo sa DFA. Then, para ma-emphasize mo na siya ay initial state, kailangan mo maglagay ng arrowhead pointing to that state. It's array. Okay? Then, afterwards, so alam natin na ang ating final state, kasama dito sa ating naging sagot kanina, using power set, listing all the subsets. So, ayan. Ano pa yung mga sagot? So, ililista natin itong lahat. So, 4 sila. So, magkakaroon tayo ng 4 na state. So, ang kasunod, lagay natin ang Q1. So, kung ano yung final state mo dun sa NFA, siya rin ang final state mo sa DFA na gagawin mo. And then, another subset, we need to create a new state. So, ilalagay natin dito ay Q0, Q1.
Okay? And then, meron din tayo nakalagay dito na empty set. So, kailangan mo siyang ilagay din. So, maglalagay ka dito, another circle, which is a state, then put null set. So, that's it. That's our initial diagram. We just graph this 4 subsets of a set. Then, afterwards, let us find the edges from each of these 4 states. So, mag-start tayo sa edges na maggagaling sa first state, which is Q0. Or we're referring to target states coming from this Q0. So, that's what we're looking for. So, ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng formula. Gagamit tayo ng formula, transition formula. Kung saan ang gagamitin natin ay delta function. So, dahil ang ating target muna ay Q0, so, ito ang ating delta function, delta prime. So, open parentheses. So, ang target natin ay Q0. So, pag nag-input tayo ng 0, ano ang mapupuntahan niyang state? Another one. Delta function prime from the initial state Q0, pag nag-input ka ng 1, ano ang iyong target states? Okay? So, let's look in our original given kung saan siya pupunta. Example, Q0, input 0. From our state Q0, mag-i-input ka ng 0, saan ka pupunta? So, pupunta ka sa 0. Same thing, babalik ka sa Q sub 0. So, lalagay mo dito ang sagot, Q0. Then, yun lang ba? Pag nag-input ka ulit ng 0 from Q0, saan ka pwede pang pumunta? So, pwede kang pumunta sa Q1 state. Okay? So, nakita nyo. So, you will write here Q1. Then, this delta function prime, Q0, mag-i-input ka ng 1. So, saan ka pwedeng pumunta? Q0, mag-i-input ka ng 1. So, pupunta ka ulit sa Q1. So, dun lang. Nalagay natin sagot dito ay Q1. Okay? So, that's it. Those are the target states coming from our first state Q0. So, now, let's proceed to our target states coming from, or edges coming from our second state, which is the Q1. Nga pala, before I proceed, in our original given, ang ating final state ay Q1. So, automatically, pag gumawa ka ng DFA using this power set, o listing all the subsets of our DFA, magiging dalawa yung final state natin. Bakit dalawa na? So, ang final state natin, aside from Q1, final state din natin ay Q0, Q1 combination. Ma'am, bakit po dalawa yung final state? Kasi po, basta may Q1, kasi yung original given mo na NFA, may Q1, yun ang final state. O, ito, may kasama siyang Q1, though may Q0. So, final state pa rin yun, basta may Q1. That's it. Well, let's proceed. Let us find the transition function. Transition from Q1. State Q1. Well, let us solve it here. So, lalagay ko dito. Delta function prime. Q1. Mag-i-input ka ng 0. O, saan ka makakarating? Delta function prime. Q1. Mag-i-input ka ng 1. O, saan ka makakarating? O, let's see in our diagram. Okay, so Q1. O, ito yung ating Q1. Mag-i-input ka ng
0. So, saan ka mapupunta? Wala siyang pupuntahan. So, pag wala kang pupuntahan dito, ang magiging sagot mo ay null set. Okay? Q1, mag-i-input ka ng 1. Let's use orange. Q1, mag-i-input ka ng 1. So, where you will go? So, magpupunta ka sa sarili niya, Q1. And also, pag nag-input ka ng 1, pwede ka ring mapunta, bumalik sa initial state na Q0. So, ibig sabihin, Q1, mag-input ka ng 1, either Q0 or Q1 ang kanyang target states. So, let us put it here. We have two answers. Q0, Q1. Okay. So, tapos na tayo sa initial state, sa ating second state. So, now, let us determine the target states from our states. Yung additional states natin dito sa ating DFA diagram or graph. Additional states natin dito, Q0, Q1, saka yung null set. So, alamin natin kung ano ba yung mga target states from these states. So, simulan ko. Ang target states coming from Q0, Q1 combination. So, lalagay ko muna dito. Delta function prime Q0, Q1 Q0, Q1, mag-i-input ka ng 0. Where you will go. So, ang gagawin nyo muna, bago mo malaman kung ano yung target states nila, kailangan mong i-apply dito yung knowledge mo ng operations on set. So, we have 5 operations on sets. Pero ang gagamitin lang natin, yung union. So, ang gagawin ko, iisa-isahin ko to. I-distribute ko yung Q0 dito pag nag-input ka ng 0 at yung Q1 pag nag-input ka ng 0. So, what will gonna happen? Transition function prime Q0, mag-i-input ka ng 0, where you will go. Union, yun namang Q1. Q1, mag-i-input ka ng 0, where you will go. So, Q0, mag-i-input ka ng 0, anong magiging sagot? Good. Nasagutan na natin yon. Ito sa taas. Ito. Dito kayo tumingin. The one that I'm encircling using pink ink. Ayan. So, anong naging sagot? Naging sagot niya ay Q0, Q1. So, let's put, ang sagot natin ay Q0, Q1. And then, union, Q1, mag-i-input ka ng 0. So, nasagot na rin natin siya. Let us encircle using red ink. Q1, mag-i-input ka ng 0. So, eto, binibilugan ko. So, anong sagot? Empty set or null set? Rather null set. So, what is the union of Q0, Q1, and null set? O, syempre, para mong ginawa ay 1 plus 0. So, anong marereflect mo? 1 pa rin. So, kokopyahin nyo lang tong nasa left side. So, ang magiging ating target states now ay Q0, Q1. That's it. Now, let us proceed in getting the target states from Q0, Q1 by inputting 1. Delta function prime Q0, Q1 inputting 1. What will you do? Distribute. Q0, mag-input ka muna ng 1. So, lagay mo dito.
Q0 input ng 1. And then, union, Q1 naman. Q1, mag-i-input ka ng 1. And then, Q1, input ng 1. And, let us solve it. Okay, so itong Q0, input ng 1, we solved it already. Here, above. I will encircle using red ink. Q0, mag-i-input ka ng 1. So, ayan yung sagot. So, anong sagot? Q1. Then, union, Q1, input 1. We're done solving it also. Here, Q1, input 1. The answer is combination of Q0, Q1. Ayan. Then, let us get the union. O, dahil nauulit yung Q1, isang beses mo lang siya isusulat. Final answer now is Q0, Q1. That's it. Next, how about target states coming from null set? Kasi apat yung states natin dito sa ating DFA eh. Diba? So, Q0, Q1, Q0, Q1 combination, and null set. So, ano naman ang transition function from null set? So, isolve natin siya dito. Transition function from null set. Null set, pag nag-input ka ng 0, ano magiging sagot? Then, transition function prime. Null set, pag nag-input ka ng 1. Let's see. Tingnan nga natin dito sa ating diagram. Okay, so kung makikita nyo, without even thinking twice, wala ka naman nakikitang null set dito sa ating original. So, automatically, kahit dito sa ating mga previous computation, wala. So, automatically, ang sagot natin parehas dito ay empty set or null set. So, ang lalagay kong sagot dito ay null set, null set. That's it. So, while we're all done, let us graph all our answers. Okay? So, mag-start ako dito muna. Pag nag-input ako ng 0 sa 1 from Q0, so ano ang aking mga pupuntahan? Ito muna, binibilugan ko siya ng red ink. So, simulan ko. Q0, pag nag-input ako ng 0, pupunta ako sa Q0, Q1. So, ito yung Q0, initial state natin. Ito yung Q0, Q1, nasa taas. So, gawa ka lang ng arrowhead pointing to that target states. Then, lagay mo yung input mo na 0. That's it. So, tapos na tayo dito. How about this one? Q0, mag-i-input ka ng 1, mapupunta ka sa Q1. Okay? So, Q0, Q1. Ayun yung Q1. So, Q0, mag-i-input ka ng 1, mapupunta ka sa Q1. That's it. Tapos na tayo dito. Now, let's proceed to these transition functions from this states to our target states. So, Q1 naman tayo mag-focus dun sa ating second state. Actually, yung second state natin, final state na rin. So, Q1, pag nag-input ka ng 0, saan ka pupunta? Empty set. So, alam natin, ito yung Q1, ito yung empty set sa baba. So, gawa ka lang ng arrowhead pointing to null set. Then, lagyan mo siya ng 0 dito. Okay? And then, we're done with this. Then, Q1, input ka ng 1, pupunta ka sa Q0, Q1. O, saan natin makikita yon? Q1, input ng 1. Q1, input ka ng 1. So, pupunta ka sa Q0, Q1. Ayan lang, kitang-kita. Literal kang nag-graph or pointing the arrowhead to our target states. Ayan. So, next. Dito na tayo sa ating
other states na nadagdag. So, tapos na tayo sa Q0 state, Q1 state, dito na tayo sa taas. Na considered din as final state. Again, bakit siya naging final state? Basta may Q1. Kasi original nating NFA, Q1 ang final state. Basta may Q1, final state. So, double circle. So, ngayon, dito ako magpa-focus sa ating other states. Ito. Ano ba ang kanyang mga target states? So, tingnan natin. Example. Dito muna ako sa Q0, Q1, pag nag-input ka ng 0, saan ka pupunta? So, ang ginawa natin, isineperate natin siya gamit yung union operation. So, ito yung ating naging sagot. So, ito. Ayan. So, Q0, Q1, pag nag-input ka ng 0, pupunta ka lang sa sarili niya, babalik ka lang. So, gawa tayo ng loop going to itself. So, lagay natin dito, input ay 0. Then, next. Ito naman. Delta function prime, Q0, Q1, pag nag-input ka ng 1, so ito yung naging sagot. Q0, Q1, babalik ka ulit sa sarili niya. So, it means, maglo-loop siya sa sarili. Pag nag-input ka, both 0 and 1. So, lalagay ko dito, comma, 1. Ayan. Then, lastly, muna na tayo sa null set. So, last computations. Ito na. I'm encircling at the lower left. Ayan. Delta function prime, null set, input of 0, null set. Delta function prime, null set, input 1, null set. So, it means self-loop. Oh, ayan. Pag nag-input ka ng 0 tapos 1, pupunta ka sa sarili niya. Oh, we're done. So, here is our final DFA graph. So, ito na yung ating final answer. So, this is how to construct, how to convert NFA to DFA. Given this final DFA, given this DFA answer, so how are we going to determine the list of strings that this above DFA can accept? So let's say, for example, so here, why this set of strings are being accepted in our given DFA here above. Let's say, for example, let's check this 0. So why this is accepted? So we have here, these are all the inputs. So if we have here starting state Q0, then mag-i-input ka ng 0, nag-end up ka dito sa Q0, Q1. So yung Q0, Q1 na to ay final state. So mathematically considered natin to as accepted string of this DFA. Another one, this one. Bakit siya accepted? Kaya siya accepted kasi, example, Q0 is starting state. Mag-input ka ng 1. So, ito yung 1. So, saan ka pupunta? Makakarating ka ba ng final state pag na-input ka lang ng 1? Yes, nakarating ka sa final state na Q1. Correct. So, tama yung ating string na 1. Our given is 1, 1. So, i-check natin kung tama. Kung makakarating siya ng final state from starting state. So, starting state, Q0. Mag-i-input ka ng 1. Ayan. Ito yung ating 1. Then, another 1. So, from this Q0, nag-input ka ng 1, nakarating ka ng Q1. Then, nag-input ka ulit ng 1. So, ito. Ito yung ating 1 na yon. So, nakarating ba siya ng final state? Yes. Final state natin dito yung Q0, Q1. So, tama. So, tama pa rin yung ating 1, 1 na string. 1, 1, 0. So, let us check kung accepted. Example. Magsisimula ka sa starting state lagi. Basta pag mag-check ka ng string.
Then, mag-input ka ng 110. Isa-isa muna. So, input ka ng 1. Makakarating ka ba? May paputunguhan ka ba? Yes, Q1. Then, pag nag-input ka ng 1, meron ka bang unique state na patutunguhan? Yes. So, eto. Pag nag-input ka ng 0, meron ka bang patutunguhan? Siya na yung final state dapat kasi 0 yung dulo. Yes. So, ito yung ating 110. Tama yung string na yon. O bakit naman not accepted strings yung ating mga nasa right side ng ating table? O itry natin itong 10. Example, from the starting state, mag-input ako ng 1. So, meron ka pa rin patutunguhan, unique state. Next state. Tama. How about 0? Pag nag-input ako ng 0, saan siya pupunta? Okay, pupunta siya sa null set. Pag null set, yung null set natin, hindi siya final state. Dapat kasi pag dulo na, mag-i-end ka sa final state na double circle. Hindi. So, automatically, yung 10, hindi siya accepted. So, kung makikita nyo, lahat ng ating string dito, yung other examples niya, may magkasunod lagi na 1-0. So, basta 1-0 agad, kahit gaano pa kahaba yung kasunod niya na string, o yung kanyang length of string, basta may 1-0 na magkasunod, it's not accepted. Okay, so all of these are not accepted by our DFA. Next. Non-deterministic finite automata with E moves. Always remember that NFA only has E moves or null moves. So, a epsilon NFA dapat anto So, this epsilon, itong ating painit basta dito epsilon, is a quintuple A wherein we have 5 symbols, Q, sigma, delta, Q0 at F. So, ano ba ibig sabihin ng mga to? Q is a set of states. Sigma is the alphabet of input symbols. So, yun yung ating in-input. Pwede siyang 0-1 binary. Pwede siyang small letters na A, B, C, D. Alphabet. And then Q0, always remember, okay, element of Q is a starting state or initial state. Then F, ang symbol na F, is a subset of Q. It is also a set of final states. And then this delta function is our transition function. Then note, E is never a member of sigma. So yung epsilon, hindi siya member ng sigma. So, as I've told you, ang member lang ng sigma dito ay pwede siyang binary number, 0, 1. Pwede siyang small letters of the alphabet, A, B, C, D, E, F, G. ENFA. If any finite automata contains epsilon, null, move, or transition, then that finite automata is called NFA with E moves. Example, consider the following figure of NFA with E move. So, meron na tayo ditong diagram. Let us now get that, let us create a transition state table from the above NFA. So, let's answer this table. Let's fill out. Example A, pag nag-input ako ng 0, saan ako magpupunta? Saan ako mapupunta? So, ito yung ating A. Pag nag-input ka ng 0, mapupunta ka ng B. Kaso, automatically, meron dito tayong kasunod na epsilon. Kumbaga parang siyang it jumps. Kumbaga parang wala ito. Kumbaga yung B, automatically, pag may epsilon, kasunod niya lagi yung C. So, it means hindi lang siya magpupunta pag nag-input ka ng 0 sa B. Para siyang tatalbog or it jumps. So, it means, pag na-input ka ng 0 from A, pati sa C, mapupunta ka rin. Okay? It will jump. Like that. Then next, basta tandaan nyo ha, may epsilon sa dulo, it will jump. So, lahat ng mga kasunod yan. Kuwari, another epsilon pa dito. Meron tayong state D. Okay? Tapos, epsilon ulit. So, magiging sagot mo dito, hindi na siya BC. Evenly, magiging sagot. So, yun ang aking ibig sabihin. How about A, pag nag-input ka ng 1.
So, A, pag nag-input ka ng 1, saan ka lang mapupunta? So, looped. So, sa sarili. So, still A. A, pag nag-input ka ng epsilon, so, where will you go? So, ito yung input ka ng epsilon. So, mapupunta ka sa B. Then, next, B. Pag nag-input ka ng 0, saan tayo mapupunta? Meron bang patutunguhan? Wala tayong makikita na from B na may arrowhead na mag-i-input ka ng 0. So, lalagay mo dito, blank. Then, B, mag-i-input ka ng 1. Pag na-input ka ng 1, so meron siyang self loop. Ayan, input ka ng 1, pupunta ka sa sarili niya. Ito yon. So, it means sagot dito ay B. And then, B, mag-i-input ka ng epsilon. So, saan ka mapupunta? Meron ba? Yes, eto, arrowhead pointing to C. So, mapupunta ka sa C. Then, C, mag-i-input ka ng 0. Meron ba siyang puputunguhan? Yes, sa sarili niya. Ayan. So, C. Then, mag-i-input ka ng 1. So, mapupunta pa rin siya sa sarili niya. C, self-loop. And then, mag-i-input ka ng sigma. Not sigma, sorry. Epsilon or null. Meron ba? Going to the left from this final state? None. So, blank. That's it. Let's proceed to E-closure. Epsilon closure for a given state X is a set of states which can be reached from the states X with only null or E moves including the state X itself. In other words, E-closure for a state can be obtained by union operation of the E-closure of the states which can be reached from X with a single E move in recursive manner. Okay? Ibig sabihin ng E-closure para maintindihan, ito yung E-closure ng above diagram that we find all the target states by making a transition table for the above NFA. So, dito ka lang tumingin. Example, this one, E-closure of A. So, ano mga sagot? Dito ka lang tumingin sa ating first row. Dito, sa ating table. Tingnan niyo yung mga letters dito, pahalang, B, C, A, B. So, isulat nyo lang siya. You will not repeat the letter. So, ano ba yung mga letters dito? Pag kinambine all together, yun. So, B, C, A, B. So, A, B, C. Kaya siya A, B, C. E-closure of B. Tumingin kayo dito. E-closure of B, ayan. Ano nakalagay? B, C. E-closure of C, nakita nyo, pag nag-input ka ng 0, input ka ng 1, puro sa C lang siya pupunta. So, C. Dito lang siya manggagaling sa table na ito, yung magiging sagot sa E-closure. Pahalang. Kumbaga, ililist mo lang lahat ng elements na that will not be repeated. Bawal mo ulit yung letter. That's your E-closure. How about equivalence of NFAs with and without E moves? Theorem. If a language is accepted by an NFA with E transitions, then that language is also accepted by an NFA without E transition. Pag sinabing E transition, you also call that null transition. Process in converting an NFA with E moves to an NFA without E moves. So, para mag-convert NFA with E, ng E NFA sa walang E moves na NFA. So, ito ang ating given example. So, meron tayo dito nga NFA with E moves. Paano natin ito i-convert sa NFA without E moves? We need to follow the following steps. Okay. So, meron tayo ditong given na NFA with E moves. So, we're in our starting state is Q0 and our final state is Q2. So, how to determine the transition function from this NFA with E moves to NFA without E moves. So, isa-isahin natin. Gagawa tayo ng table.
So, sa table natin, kailangan natin makuha yung transition function from pag nag-input ka ng 0, so ano magiging sagot dito? Ito nakalagay dito. And then, transition function from Q1 pag nag-input ka ng 0. So, ito yon. Q1 pag nag-input ka ng 0, so ano magiging sagot naman dito? Then, Q2 pag nag-input ka ng 0, ano magiging sagot dito? Next. O, dito naman tayo. O, transition function of Q0, pag nag-input ka ng 1, so ano magiging sagot dito? Pag nag-input ka ulit ng 1, from Q1, input ka ng 1, ano magiging sagot dito? O, Q2, pag nag-input ka ng 1, ano magiging sagot dito? And then lastly, ito naman tayo last 3, ito yon. Pag nag-input ka ng 2, from Q0, saan ka mapupunta? Q1, then Q2. So, ayan ang ating gagawin. So, first, Q0, pag nag-input ka ng 0, dito muna tayo sa cell na ito, ano ang magiging sagot? Q0, pag nag-input ka ng 0, mapupunta ka sa sarili niya. Okay, Q0, then comma. Mathematically, as I've told you, aside from self-loop, dahil may kasunod siyang mga epsilon, which is e-moves, so it will jump here. It will move here also. So, aside from Q0, kumbaga it will jump here, Q1, and also will jump here, Q2, which is our final state. So, hindi lang isa yung sagot niya. Q0, it will jump in Q1, and it will jump in state Q2. So, yan ang sagot. Next, Q1, pag nag-input ka ng 0, so eto, Q1 pag nag-input ka ng 0, what will gonna happen? Where it will go? O, dito tayo sa Q1 tumingin. Ayan, yung gitna. Pag nag-input ka ng 0, wala. Wala. Left, right. Walang 0. Ang layo ng 0. Dito lang siya sa Q0. So, leave it blank. Then, Q2, pag nag-input ka ng 0, wala rin. Ang layo ng 0. Dito lang siya sa unahan. Wala siyang direksyon papuntang 0. So, blank. Next, dito na tayo sa second column. Rather, third column. Q0, pag nag-input ka ng 1, where will you go? So, pag nag-input ka ng 1, Q0, input ka ng 1. Okay, so automatically, tatalbog siya dito. Kasi meron tayong epsilon. So, ito na siya, yung Q1. So, magiging sagot dito, Q0, pag nag-input ka ng 1, it will jump in Q1. And because we have another epsilon here, it will jump also in Q2. And then, Q1, when you input 1. Okay? So, Q1, pag nag-input ka ng 1, so meron siyang self-loop. It will just go back in itself. So, magiging sagot dito ay Q1. Then, tingnan natin kung meron pa. Q1, so meron siyang kasunod na epsilon going to the right. So, it will jump it there. Q2. Kumbaga, lahat na nakakonect sa epsilon from that input 1, kasama rin as answers. Okay, next. Q2, pag nag-input ka ng 1, meron bang 1? Wala. Pag kasi ang meron dito, direction going to Q2, input mo ay 2. Epsilon, going there. Walang going to 1. So, leave it blank. Then, Q0, input ka ng 2. Okay, Q0, input ka ng 2. Pwede kang mag-jump. Q0, input ng 2. Ayun, mag-jump siya sa Q2. Then, Q1, mag-input ka ng 2. Q1, input ka ng 2. Ayan, so it will just jump in Q2.
And then, Q2, mag-input ka ng 2. So, ito mismo, kitang-kita. So, Q2 pa rin. That's our transition table from our NFA with E-moves. The next, design the graph of NFA without E-moves using transition table above. Okay. So, kung ano yung starting state at final state ng ating NFA with E-moves, siya rin ang magiging starting state at final state sigurado ng NFA natin without E-moves. First, draw our diagram. So, arrowhead pointing to Q0. Ayan. Okay? And then, same thing. Let us just copy. Kasi tatlo yung ating state na given. So, ganun din yung number of states na gagamitin mo para sa ating NFA without E-moves. You will just copy. So, alam natin, ito ay final states. Okay? Then, dito tayo magbe-base sa ating transition table kung paano yung mga inputs natin. Now, say for example, this table. Q0, input ka ng 0, saan ka pupunta? Sa sarili niya. Q0, Q1, Q2. Ito muna ako magpo-focus. Nasa taas. So, first, self-loop. So, input ka ng 0. Pag nag-input ka ulit ng 0, mapupunta ka ng Q1. So, pwede mo ilagay dito yung 0. Then, mapupunta ka ng Q2. Pag nag-input ka ng 0. So, gawa ka ng edge. Going there, mag-input ka ng 0. So, tapos na tayo sa part na to. Ito. Then, sunod, wala naman siya dito nakalagay blank, saka blank. Hindi natin to i-computein. We're done with this. Pag na-solve na, I will cross it. Then, dito na tayo sa ating third column. Q0 input 1, answers are Q1, Q2. Q0 input 1, answers, Q0 input 1, answers Q1 and Q2. So, pwede ka maglagay dito ng comma, then 1. That's it. So, we're done with this. I crossed out. Then, Q1, input ka ng 1, you'll go in Q1, Q2 states. Okay? So, dito tayo sa Q1. Input ka ng 1. So, self-loop. 1. Then, pupunta ka rin sa Q2. So, lagay ka dito 1. Okay, so we're done with this. Dito wala naman. So, dito, Q0, pag nag-input ka ng 2, pupunta ka sa Q2. Q0, pag nag-input ka ng 2, saka maglalagay. O, dito, comma 2. Mapupunta ka sa Q2. O, Q1, pag nag-input ka ng 2, mapupunta ka rin sa Q2. O, dito maglagay ka, comma 2. And then, Q2, pag nag-input ka ng 2, mapupunta ka sa sarili niya. So, maglalagay ka dito ng self-loop. Then, write 2. What's the difference between our NFA with E-moves and without E-moves? So, kung makikita nyo dito, without E-moves, literal. Wala na siyang epsilon na symbol kang makikita dito sa ating final answer. Another thing that you need to consider when you finish graphing your NFA without E-moves is the starting state and the final state. You need to emphasize those. Let's start with starting state. Mathematically, your starting state in your NFA without with E-moves is also your starting state in your NFA without E-moves. Then, yun namang sa final state, kung ano yung final state na ginamit mo sa NFA with E-moves, siya rin yung gagamitin mong final state sa NFA without E-moves. Pero meron ka pang i-consider sa final state. Okay. Let's read
this determine the starting and final states of the graph. 4.1. The starting state of NFA with E moves shall be the starting state of the NFA without E moves. 4.2. So, na-consider natin yung 4.1. 4.2. The final state of NFA with E moves shall also be the final state of the NFA without E moves. O, check. Moreover, so ito yung ating additional. To clarify what I have discussed last time. The starting state of NFA with E moves, yung ating given, which is Q0, may also be the final state. O, nakalagay. O, kindly note that. Okay, so ipaki-note na lang. I-note natin to. May also be the final state. The starting state of NFA with E moves may also be the final state of NFA without E moves. If E closure Q0 contains a state of F. Ano bang final state natin? F. Q2. Tama? So, tingnan natin yung ating table dito. Kung meron bang Q2 yung ating Q0 na first column. Tingnan nyo yung Q0. Nakalagay na Q0 dito. Q0, Q1, Q2, Q1, Q2, Q2. So, pag kinuha mo lahat ng elements, Q0, Q1, Q2. Ayan. Okay? So, ang kino-consider lang yung starting state based on the rule, hindi yung second state na Q1. So, automatically may Q2 yung ating e-closure ng Q0. So, i-consider mo rin na final state yung Q0. So, iyan lang nakalagay dito sa underlined natin na moreover, the starting state of NFA with E moves, which is Q0, may also be the final state. So, pwede rin siya maging final state kung nakapaloob sa kanya pag nag-transition table ka yung ating Q2 na state. Okay? So, this is our final answer, NFA without E moves.